Careful. Dito tayo sa labas.
Uy, ang dami na. Bakit kayo nagsabi? Oy, nagano lang ako. Nagsarili. Hindi, papatayin ko na rin to. Oo, malaki talaga yan. Malaki talaga yan. May storage pa dun sa loob. May CR. May storage. Malaki talaga to. Papatayin ko na rin to. 1 hour lang yun. Okay. Habang nagluluto, naisipan mo mag-live. Wala. Wala lang. Bye-bye. Hindi ko makita yung isa eh. Ano, wag ka. Okay. Ang ingay ng aso namin kasi may worker. Nagre-renovate sa labas. Kaya kulong ang mga to sa kusina. Yeah. Malaki nga kusina. Ang disadvantage lang, ang layo ng lalakarin mo. Pagod ka. Bato isa lang kasi. Sino? Ganito pala. Uy, ano yun? Tutorial na? Patayin ko na kaya. Mamaya na lang magre-review ah.
Ping, ping. Ping. Ano bawang? Gutom ako, ting. Ang kain.
fish. Grabe. Ang ulo ko. Hingal, boy. Charcoal. Charcoal. Okay. Teng-teng. Teng-teng. Oh. Teng-teng. Wow. Giant. Giant fish. Fine. Laki-laki ng isda. Ang laki ng ito eh. Ang dami na kayo.
Ang laki ng isda. Ang laki. Diyan ka lang. Lulutuin ko lang. Hindi ka kasya. Laki-laki.
Natin na ako. Bagay na. 1 hour na. Wala, paano to i-end?